Hello guys, ito na. <clears throat> ito na yung ating uh, pinakahihintay na tutorial regarding kung paano mag-online um, registration sa ating SSS especially dun sa mga nasa abroad, uh, lalo dito sa London. Marami akong mga kaibigan na nagtatanong paano ba mag-register um, online. So pwede naman ating gawin through phone. Pero meron din siyang way um, through browser and laptop. Yan, kung may laptop kayo, mas maganda. So, ito. So, kung mapansin natin, andito ating mga sponsor, ang ating bariya padala, utility feed. So, meron kaming um, service kung saan uh, tumatanggap, kami, tumatanggap kami ng bayad from pounds going to pesos for a one-off fee na 3 pound 50. But anyway, marami akong natulungan na nag-register but I'm, I'm telling them, hindi naman talaga requirement na sa amin magbayad. Ang amin, tinutulungan namin sila ng walang bayad at pwede sila magbayad through Metrobank or kung saan mang bayaran. I think marami ibang sumisigil ng mas mura. Pero we don't mind. Actually, nandito lang kami para makatulong sa mga gustong mag magbayad Sometimes tetext lang sa akin then tomorrow na ang bayad so like that. So marami kaming binabayaran kagaya ng mga Meralco bills, um, SSS sa mga SS loan. Uh, siya nga pala sa SS loan, hindi siya pa hindi siya mababayaran hangga't hindi ka registered dito sa uh, SS online ano nila registration. So ito na 'yon. Itong ating kumakita niyo, ito yung ating um, nasa screen ito yung ating browser kung saan pag pumasok kayo sa sss.gov.ph So guys, doon sa mga nagtatanong ano pong, ano pong number ng ating SS dito sa London i-PM nyo lang ako or mag-comment kayo dyan and then i-text ko sa inyo kasi hindi ko lang siya nailagay yung number kasi baka, baka bawal or kung ano man pero itong ating pinapakita ko sa inyong yung uh, tutorial regarding um, SSS registration, ito ay makakatulong sa inyo kasi every time na nag tumatanggap, tumatanggap kami ng bayad, ito ay na-update sa inyong portal o sa inyong system in seconds as in kung hindi ako busy, nagpadala kayo sa akin within within minutes pwede niyo i-check ando na ando na inyong um ando na inyong mga payments. So ayun lang naman, ni-require namin siya na ang mga members namin na mag mag mag-register online para mas madali nilang ma-check kasi minsan magpapabayad tapos papangakuan sila na um, yung inyong payment ay papasok sa inyong account pero ilang buwan na hindi pa pumapasok so hindi natin alam kung saan napunta ang kanilang mga ibinayad kaya kami we make sure na meron silang registration para ma-check nila at ayoko kasi din nung nag-iisip sila na nagbayad kami kay brother pero wala pa yung aming um yung aming ibinayad. So, doon naman regarding naman doon sa pag-ibig, tumatagap din kami ng pag-ibig, yung kanilang MP1, MP2. Pero wala pa kaming um, way kung paano yun ma-check. Mache Ang the only way is yung email. Pwede sila mag-email through um pag-ibig uh, UK or sa pag-ibig sa Pinas para ma-check nila yung kanilang um, updated uh, contribution kasi uh, sa sa aking pagkakaalam mas mataas ang interest ng saving sa pag-ibig kumpara sa banko. which is um, hindi lang yung MP1 mas mataas pa yung MP2 para siyang time deposit okay so dito sa ating um, SS gagawin ko to ipapakita ko sa inyo kasi marami akong um, mga nagtatanong sa akin and mahirap din naman yung every every almost every week every every month may nagtatanong and paulit-ulit lang ako and then para isang ano na lang to isang video panoodin niyo na lang at least napakadali okay um, ito meron tayo mga ilang way kung paano mag-register pero ang aking ituturo sa inyo is yung mga ah uh, madadali na option muna natin. Okay? So, pag na ka sa SS website, punta lang kayo sa member. Itong nasa right hand. Right, upper right hand member. Click nyo lang yan. So, lalabas ang ito. Itong SS login. Okay? Okay? kung nakapag-register na kayo, syempre lalabas diyan yung alam niyo inyong user ID at ang inyong password. Okay? So, wala muna tayo diyan. Doon muna tayo sa registration kasi um, I'm assuming most of you guys na nakikinig is hindi pa registered. So, ito no yung ito yung ating um, how to register. So, ito na sa baba. Mapansin niyo sa, sa baba itong yan, yung aking medyo nag-ano nag-highlight na yan, register. I-click niyo lang yan. Okay, so ito na yung reminders, etc. Ito nga reminders na to, ito yung babanggitin ko sa inyo mamaya. Ito yung mga listahan ng SS kung paano kayo magre-register. So ano mga pwede natin gamitin? Diyan sa number 1 niya, may mga UMID card, mobile number registered in SS, savings account number, employee ID number, uh, date of loan, etc. Sa number 2, uh, pwede nyo gamitin yung mga SS account number, Um, number 3, mobile number, etc. So, maraming sunod-sunod dyan. So, iisa-isa isa lang natin. Yung, meron lang akong, I think, 3 or 4 steps kung kung ano yung ginagawa ko para mas mabilis ang aking registration. Okay? So, uh, i-proceed ko na to. Click mo lang yung certify na nabasa nyo and then proceed. So, ito, makikita natin, andyan ngayon yung fill So, unang-una, SS number. Malamang kung kayo nakapag-register na ang, ng SS, alam nyo yung number nyo. Kung hindi, balik po tayo sa ating unang sinabi, tawag kayo sa SS um, London, which is uh, located sa ating embassy, kunin nyo yung number nyo kung hindi nyo alam. Or mag-email kayo. Kung, di, kung busy kayo, hindi kayo pwedeng pumunta. So, mag-email lang kayo. Ibibigyan nila inyong SS number. Okay? So, mapipila pa natin to Mag-ano mag, lang tayo ng sample. For example, um, ilang digit bang SS? 10? 8. Mag-sample mag lang tayo ng ganito number. So, hula ko lang to. Hindi to yung actual um, um, SS number. Pero, para lang makita nyo kung paano siya fill So, pangalawa, Juan de la Cruz. Pinsan ko to. At yahoo.com. So, gaya nga sabi ko, hindi ito eksaktong pinapakita ko sa inyo kung paano pilapan lang ha. Pero hindi ito tamang ano, wala akong, wala, wala akong ganitong email. So, next, i-confirm mo lang yan. So, dapat pareho lang yun ha. Yung email na nilagay nyo sa taas at saka sa baba. Kailangan pareho. At, at, at guys, make sure na yung email na ilalagay nyo dyan ay active. Or, dating nyo nang ginagamit. It means, makaka-receive kayo dyan ng email. Mabubuksan nyo. Hindi yung gumawa lang kayo na sarili ng basta email. Ito yung email na ginagamit nyo na. Pwedeng Yahoo Mail. Pwedeng um, Gmail. Etc. So, kailangan pareho dahil dyan magpapadala ang SS ng mga confirmation. Okay, next. Uh, preferred user ID. Sample ang gusto niyong pangalan. Ito naman, pwede naman itong magkapare-pareho. Eh. Kung may kapangalan kayo, walang problema. Sample, ang gusto kong ilagay na pangalan is Juan de la Cruz. Ito ang gusto kong tawag sa akin. Sa, I mean, ang aking uh, login, login user ID. So, confirm ko lang. So, kukopahin ko lang, ha? Juan de la Cruz. Okay. Andi na tayo sa bandang gitna. Ito na yung full name nyo. Last name. De la Cruz. Um, Juan So, huwag kayong magtaka kung nagka-capital siya ha, talagang automatic siya. So, huwag nyo try na baguhin o no? kung ano man. Walang problema naman to kung i-capital nyo o i-small. Ang mahalaga lang sa tandaan nyo kung capital or small ay pagdating sa password. Pero pagdating sa user ID, pwede nyo malimutan kung anong capital, ano ang small letters. Okay? So, yun lang password ang mahalaga. Pagdating sa sa capital or small letters na gagamitin. Okay, middle name. Um, dayo. Ayan, dayo ang kanyang middle. Okay, suffix. Yung suffix, pwede nyo nang iwanan. Ito lang naman kung junior siya or kung ano mang kanyang um, um, dagdag sa pangalan niya. And then, date of birth. So, naka, naka, ang kanyang setup dyan is month, day, and year. So, 2 digits sa month, 2 digits sa day, and 4 digits sa year. Kasi dito sa UK, sanay tayo, naauna ang day bago mag-month. So, make sure na kung ang, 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 de, ang date of birth nyo ay February 3, huwag nyo gagamitin yung 0302. So, hindi mali yun. So, dapat doon tayo sa 0203. Kasi, ayun ang ating format. So, February 3. Sample lang, February 3. Okay. Bakit ninyo dito mali daw? Kasi hindi ko pa nababago yung year. In-enter ko na yung date. So, retry. So, puntahan muna natin yung taon. Sabihin natin ano siya. Kabatch ko siya. 1976. February 3. Okay, so tatanungin kayo confirmation. You are 47 old based 47 years old based on the date of birth you entered. So confirm mo lang 'yan. Okay. Click okay. Tapos ito na yung address. Makita nyo sa bandang kaliwa, naka naka-blue, may blue checkmark yung Metro Manila. Usually, um kung taga-Metro Manila kayo, walang problema. Gawin niyo lang, tuloy nyo lang 'yan. But usually um usually probinsya. So maggawa tayo ng mag-, mag tri, click natin yung province. Tapos yung province ay let's say mag-invite lang ako ha. Um, Agusan del Norte. Pag ko yung Agusan del Norte, lalabas na yung cities. Pansin nyo sa baba. Yung cities, lahat ng cities sa Agusan del Norte lalabas dyan. Kinilik ko yan. So, ito mga pagpipilian nyo kung taga-Agusan kayo. Okay, Magallanes. i ko yung Magallanes sa city. And then, sa kanan, punta ka sa kanan, Um, Diyan sa may bandang gitna kung mapansin nyo barangay I nyo, anong barangay ang Magallanes so may, meron yung Buhang, Kalok, Kalokan Gaisan, Marcos, Poblasyon so try natin Poblasyon click mo yung Poblasyon Okay. after that foreign mailing address so wag mo nang i-fill up nyo pwedeng, pwedeng wala na yan kasi ang, ang SS naman ina-assume niyan na kayo ay nasa Pinas even though na alam nilang nasa UK kayo pero lahat ng payments puro in pesos lahat ng application in um, through Philippine um, currency or, or um, Philippine computation at kung ano ito ano na pa address even, even the address kailangan natin yung address sa Pilipinas okay so i-click mo lang yung, yung I am not a am I am not a robot so ito yun na click ko na okay and then ito na tayo ito na yung registration preference. Okay, ito nasa baba ng select country na hindi natin pinilapan. Kita nyo yung foreign foreign mailing address. Hindi natin pinilapan yan. So, yung select country sa baba nyan, meron nakalagay registration pre preference. Ito na yung sinasabi ko. Ito na yung pipili tayo. Um, ano ba yung ating unang pipiliin? So, sa una, ang unang yung pagkinilik nyo yan, Kita ba sa screen? Hindi kita sa screen. Pero ang lalabas dyan is um, savings account, second line, mobile number, third line, UMID card, number four, employee ID. So, ang, pin ang ginagamit lang sa, sa mga nakalistang ito, number one, tandaan nyo ha, number one, UMID card. Bakit UMID card? Kasi pag UMID card, merong tanong dyan na pwedeng na mas mad madaling masagot. Okay? ang tanong dyan is um, mother's maiden name so alam nyo naman mother's maiden name ayun yung eh, um, ayun yung apelido ng nanay nyo nung dalaga so pag kinilit nyo yan humid card so ulitin ko lang ha e, e, e ano ko picturean ko lang para at least nabubu nawawala kasi sa screen eh pag hindi mo siya ginamit eh So, UMID card. Pag kinilip mo yung UMID card, ang tanong dyan, UMID card PIN code. So, malamang hindi mo alam. Or, kung alam mo, mas maganda. Pero, meron siyang OR. Yung OR, ito na nga, nak sa screen, ito yung nakalagay na, um, hindi ko makita. Ito yung mother's maiden name. So, pipila pa mo lang yan, and then isa-submit magpapadala ngayon sa iyo ang edi click mo din itong, itong ano ay accept etc. I accept the terms and service and then submit. Pag naklik mo na yan tapos na ang registration mo kung tama ang sagot mo okay kung tama kung tama na yung maiden name ng mother mo kung tinanggap ng SS ayun ay kung meron kang UMID card pero kung wala ka pang UMID card huwag mong pipiliin yung option na yun dahil magkakamali ka lang mag i email lang iyong ang SS dun sa ginawa mong um, email address which is which is Juan de la Cruz at yahoo.com yung ginamit ko mag email sila sa'yo at sasabihin nila kung successful or hindi pag successful bibigyan ka nila ng option para mag gumawa ng uh, password yung password siguro mayroon din confirmation para ano and then tapos na so meron kang um, user ID which is Juan de Cruz at saka yung password na inonominate mo ayun ang gagamitin mo sa paglalagin. So, yung paglalagay ng SS at saka mga pagbabayad sa ako na ituturo sa next tutorial. Pero, dito lang mo sa, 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 ating registration. So, okay na tayo sa ano sa UMIT card. Paano kung hindi successful? So, babalik ka ulit sa dating process. Uulitin mo lang siya. Pwede mo siya, pwede mong try baguhin yung apelido ng nanay mo. Baka nagkamali ka lang. Baka, baka ang ginamit mo sa registration before ay apelido ng nanay mo nung may asawa na siya. So i-try mo. So baka pareho kayo ng apelido. So pwede mo i 'yon. So trial and error lang 'yan. Wala namang uh, wala namang limit 'yan. So pag pag naging successful, so okay. Pag hindi, balik ulit tayo. Don't worry. Pag bumalik ka dito, pag tinatype mo na yung mga last name, address, almost automatic na. Lalabas din yung pag, pag kinilik mo yung date, date of birth, lalabas din yung date of birth na una mong ginawa unless babaguhin mo o magre-register ka sa panibagong pangalan o registration. Pero itong um, UMID card, ito ay sinasabi ko lang kasi itong pinakamadali. Eh. Ito yung malamang alam mo kahit wala kang hawak na dokumento. Okay, alam ko, apelido ng, uh, ng, mother ko, no, siya dalaga. So, ayun ang ating unang trial. So, next, pag hindi siya successful, ito yon. iki click mo naman yung um, mobile number. So, malamang, kung bago ko lang na nag-register, malamang may uso na ang mobile mobile phone. So, ito na. Yung, kung uso na ang mobile phone, i-enter mo dyan sa mobile number na yan. So, pindutin natin. Ngayon, mobile number. Registered in SS. So, ito, dalawang try lang lang ha. dalawang try. I-try mo yung starting zero or starting sa area code kasi hindi ko din alam kung ano ang binabasa ng SS bilang mobile number. Pero ito, natry ko ito minsan. Ginawa ko yung 074, I mean, sa UK. Tinanggap siya. Kaya, itry nyo muna yon Or kung sa Pinas naman siya, 0919 or 0917 ang start. So, okay yon So, inyo yun yung ating pangalawang way. Kasi, baka bago lang kayo nag-register. May mobile number kayo or tandaan nyo pa ang mobile number nyo. Hindi kayo nagpapalit ng phone. So, maganda yon Magandang option yan. Ito yung pangalawang option. Okay, ano naman yung pangatlong option kung sakaling hindi pa rin ito magkaigi? Okay, ang pangatlong option na ginagamit ko ay um, yung pangatlo, yung mobile number. Same pa rin, mobile number, pero medyo medyo mas mahabang proseso kasi meron na kung email niyo lang ako or PM niyo ako padalan ko kayo ng padalang ko kayo ng um, ng form kung anong para may padala niyo yung CSS para mabago ang mobile number niyo baka kasi nung panahong nag-register kayo wala pa kayong phone so wala kayong mobile number so magre-register magre pa lang kayo ng mobile number doon so pag nag-register na kayo at sinabi ng um, sinabi ng sinabi ng SS na okay registered na kayo pwede nyo gamitin yung um, mobile number na yon at magagamit nyo sa registration so ang pangatlo at ang ang pangatlo at ang pinaka madali actually ito yung pinakamadaling way hindi man pinaka madali. Ito yung isa sa pinaka-sure na way para makapag-register kayo is yung true PRN. I-click niyo lang i-click lang tong paid PRN or yung paid pay payment reference number. Um ito yung magagamit niyo pero saan manggaling ang PRN? Yung PRN, mag i email muna kayo sa SS. Hihingi kayo ng PRN. Ano yung PRN? Ito yung um parang code pag pagbabayad. For example, Um, SS, malalate na ako. magbabayad ako ng January to March. Eh, ngayon ay last day na ng March. Um, Pengin PRN, amounting to the minimum. So, ang minimum, ay, I think, nasa 1,560. Pero, naipost -na -na ko na yun sa Facebook. Pero, ipopost ko yun sa next tutorial. Yung PRN na, yung PRN na papadala sa inyo ng, ng, um, ng, SS, ang magagamit nyo, pagbabayad. So, pag nakapagbayad na kayo, yung PRN PRN na yun, ayun yung ilalagay nyo sa inyong registration para ma-check nyo yung inyong mga binabayaran kung pumapasok sa inyong account. Okay? So, ayun. And, and um, after nung PRN, I think ayun na lang yung last na way para makapag um, makapag register kayo. Sorry, medyo may tumatawag. Kaya, medyo na ano ako, na-distract. <laughs> Sorry. So, ayun. Ayun lang yung mga way. Pag yung kayo ay nakapag-register na, then tuloy-tuloy na siya. Okay? Tuloy-tuloy na siya. Uh, pwede nyo siyang i-check ang inyong payment. Pwede kayong gumawa na sarili nyo PRN. And regarding email ng SS, sa contact number nila, comment nyo na lang at um, reply ko na lang kayo. Ilan po. Thank you.